Hello guys! Magandang araw sa inyong lahat. Ito si Mike Padua. Nakatuloy tayo sa pinaka-latest weather analysis na yung araw po ng Linggo hanggang Miyerkules, Hunyo 22 hanggang 25, 2025. At ito po ang ating Tagalog version. Pinaglingkod sa inyo ng Typhoon 2000 at ng Naga College Foundation. At bago tayo magsimula, gusto kong pasalamatan ang ating partners, ang Aboitiz Power, Bank of the Philippine Islands Sustainable with You. Yung interested, click lang po ang link dito. Or kapag kayo po ay nanonood sa Facebook channel, meron pong link doon sa description patungo sa BPI Sustainable with You. Ang lokal na gobyerno ng Naga City headed by our Honorable Mayor Nelson Legacion at ang ating Honorable Congressman ng ikatlong distrito ng Camarines Sur, Congressman Gabby Bordado. Ngayon po, umpisa natin ang pinaka-latest update. Mukhang tahimik pa rin ang Western Pacific. Okay, especially dito po sa loob ng Philippine Air Responsibility. Bagamat may mga hapon-hapon o gabi-gabi mga thunderstorms tayo nakanasan sa iba't pang bahagi po ng ating bansa. Normal po yan dahil nasa tag-ulan na po tayo habang walang bagyo at nasa bakasyon pa ang habagat. Ganyan po ang nararamdaman natin as of this time. Mayroon pong monsoon break na nagaganap. But sa susunod na 1 hanggang 2 linggo, babalik na naman po ang habagat but hindi po siya gaano kalakasan. Okay, yan po ang pinapakita ng Madden-Julian Oscillation. Hindi po kalakasan ang wet phase ng MJO na babalik sa susunod na 2 hanggang 3 linggo. So, antabayan natin yan ang mga posibleng pagbabago. At sa ating latest GovSat na ginawa natin kaninang early morning, ay patuloy pa rin itong mga localized thunderstorms na magaganap po dito sa ating bansa, lalo na po sa hapon o gabi. Kahapon, malakas po ang thunderstorms sa malaking bahagi po ng Luzon, kasama po ang Bicol, Metro Manila, na nagkaroon po ng mga pagbabaha sa mga low-lying areas, mga palaging binabahang lugar. Okay, so palagi po kayo maghanda. At saka yung mga posibleng tabaan po ng mga kidlat, mag-ingat po dahil po uso na yun yung mga lightning strikes. So, yung mga posibleng mga lugar na tatamaan yan ay talagang delikado po. So, wag mo nang lumabas sa open air, open space dahil po uso po ang mga thunderstorms na yun. At yung habagat, mukhang bumabalik ng paunti-unti. Nandito po siya sa may katimukan bahagi po ng Vietnam. At naapektuhan na rin po ang Kalayaan Island Group at Spotless. Kaya nandito, drawing nating southwest monsoon kahapon, ay kaninang umaga. Okay? At meron tayong tropical wave na naman dito na panibago. Sa bagamat na mahina naman po ito, nasa may Palau, hindi pa siya umabot sa Mindanao. And then, meron rin tayong ITCZ dito sa may Western Micronesia hanggang sa may Marshall Islands. Meron tayong low pressure na binabantayan. Nasa labas na po siya ng Philippine Air Responsibility. Wala po itong pangamba na pumasok ng PAR. Lahat ng computer models ay nagpapakita na ang direksyon nito ay patungo dito sa karagatan sa timog silangan ng Japan. Okay? So, ngayon, nasa more than 65% o high chance na magiging bagyo po ito sa loob ng 24 oras, kaya posibleng magkakaroon tayo ng pangalawang bagyo na yung buwan ng Hunyo sa Western Pacific. Pero hindi po ito papasok ng PAR. So, mananatiling letter A pa rin ang ating bagyo. Isa pa lang, si Bagyong Oring na dumaan sa may Taiwan. So, ito yung pinaka-latest nating fast animation mula sa cyclonicwx.com. At nakikita po ninyo, pagpatak na yung hapon, ayan naman po ang mga lumalabas na mga kaulapan ng cumulonimbus. Ayan po ang ulap na magkakaroon po ng mga thunderstorms at mga malilit na buhawi kapag common po sa area ninyo. So, mag-ingat lang po. Ito po yung habagat na nagsimula na rin dito sa may West Philippine Sea. At may konti na rin dito sa may area ng Palawan. Okay? Samantala, ito po yung si LPA-95W. Nagkakaroon na po ng spiral banding. But mababantayan natin yan kung magiging bagyo po siya. But gaya na sinabi ko kanina, ito po ay patungo dito sa karagatan sa timog silangan ng Japan. Ito naman po yung tinatawag nating surface trough or ang tawag natin na yun ay tropical wave na papalapit po sa Eastern Mindanao. So, posibleng ngayong gabi, bukas ng hapon o bukas ng gabi, may mga thunderstorms naman po dito sa area po ng Mindanao. Mag-ingat po sa mga pagbabaha dahil sa mga malalakas na ulan, especially sa mga flood-prone areas.
Samantala, dito naman tayo sa zoom in satellite animation mula sa windy.com at nakita niyo kaninang umaga hanggang tanghali okay pa po ang kalawakan ng Southern Luzon at Bicol. But pagbatak po ng tanghali hanggang na yung alas 2:30, ayan na po yung mga thunderstorms. At makita po ninyo, nagsilabasan po yung mga localized thunderstorms mula Samar, Bicol hanggang Metro Manila area. Kung forward natin itong animation, yan po, labasan po yan. Yan po ang common occurrence ng localized thunderstorms pagdating po ng hapon o gabi mula dito sa may Calabarzon hanggang sa Kabikulan at Samar provinces. So, makakatulong po yan sa mga farmlands at sa mga farmlands po ng ating mga lugar. Okay? At ito naman po ang ating rain forecast for the next 5 days hanggang sa Biyernes. At nakita po ninyo, ngayong hapon, tumpak po ang forecast na may mga thunderstorms yan dito sa may area po ng Luzon at Samar, Eastern Visayas at Mindanao. At kung forward natin ito sa Monday, Tuesday, puro hapon po ito, okay? Nakita po ninyo yung mga sunod-sunod po na mga afternoon or evening rain showers and thunderstorms, lalo na sa Luzon and Visayas, pati na rin sa Mindanao. So, yan po, nakikita ninyo, mga thunderstorms po yan, mga ulan, hapon-hapon, sa susunod na 5 araw. Pagdating naman po sa wind at pressure forecast, wala naman po tayong natatanawan na sama ng panahon sa loob ng PRR, except po itong si 95W, na mag-accelerate po yan patungo sa karagatan sa katimugan ng Japan. So, ito, forward natin hanggang Friday, yung kita ninyo, na yung habagat dito ay mag-reactivate, babalik na at hindi po siya masyadong kalakasan, affecting lang po sa may west, affecting the West Philippine Sea naman po siya. At mostly talaga mga thunderstorms naman po sa atin, medyo kalmado hanggang mahina ang hangin mula sa Timog Kanluran ang magaganap sa susunod na 5 araw. Okay? At ito yung formation alert mula sa Joint Typhoon Warning Center doon sa LPA na nag-form sa may north of Guam, east of Iwoto. So, dyan po siya. Wala po siyang threat sa ating bansa. Pagdating sa Modern Julian Oscillation for the next 2 weeks hanggang July 5, ayan po, mukhang babalik po yung mild lamang po na wet phase. Hindi masyadong kalakasan po ito, kaya hindi naman po magiging malakas po ang habagat natin kapag mag-activate po ito sa first week of July. But babantayin po natin itong Modern Julian Oscillation updates kung ano ang mangyayari po sa ating bansa sa sunod na 2 linggo. Now, ito yung latest Global Tropics Hazards Outlook ng Climate Prediction Center. At nilabas po ito noong Miyerkules. At nakita ninyo, for the next 2 to 3 weeks, posibleng may mag-form na bagyo dito po sa may east ng extreme northern Luzon, sa may North Philippine Sea, hanggang sa may north of Marianas. So, between June 25 hanggang July 1st, sa week 2, yan ang posibilidad, more than 40% ng tropical cyclone formation. But sa week 3, na medyo mababa ang probability, highly uncertain, mula Hulyo 2 hanggang Hulyo 8, nasa more than 20% pa rin ang probability ng tropical cyclone formation sa may North Philippine Sea hanggang dito sa may area po ng Marianas, east ng Northern Luzon. So, panahon po talaga na yun ng habagat, kaya nandiyan naman po ang mga formation nila. But, gaya ng sinabi ko, mahina po ang MJO, yung wet MJO, yung wet phase, kaya hindi masyado po ang mga ulan. Although, itong mga severe thunderstorms, bibigay na rin po ito ng mga pagbabaha sa mga low-lying areas, so mag-iingat na lang po tayong lahat. Pagdating sa alon, yung mga fishermen, yung maglalakbay sa karagatan ng Pilipinas, walang problema po. For the next 5 days hanggang sa Friday, lalakas lang ng bahagya ang alon, tataas ng bahagya dito sa may West Philippine Sea, ay pwedeng umabot po ng more than 1 meter ang wave heights, so light to slightly moderate ang pag-alon. Samantala, sa may central waters ng ating bansa ay manatiling kalmado hanggang 0.5 meter ang wave heights. Dito sa may East Philippine Sea, less than 1 meter din ang wave height. So, suitable po para mangisda at maglayag sa karagatan ng ating bansa, except po dito sa may West Philippine Sea. Although, yung mga medium-sized fishing vessels, pwede pa rin magkaroon ng fishing activities dito at mag-sea travel. Dahil po medyo hindi naman po siya gaano kalakas ang paglaki ng alon. Okay? Nasa more than 1 meter lamang po ang
ang paglaki ng alon sa West Philippine Sea. So, yan muna po ang pinaka-latest nating update ngayong linggo at babalik ulit tayo sa mga susunod na ilang araw. Ito si Mike Paro ang magpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. #WeatherWiser. At maraming salamat po sa pagpunod niyo sa aking channel. God bless po sa inyo lahat.